Kakasimula pa lamang ng unang pagdinig ng House Strike Committee laban sa pagpapakalat ng fake news at disinformation sa internet, tila high blood na agad ang inabot ni Manila 6th District Representative Benny Abante matapos po ang di pagsipot ng isang vlogger. Sa halos 4 na po na inimbitahan ng komite sa hearing, 3 lamang ang humarap dito. Isa na dyan na nagngangalang Elizabeth Cruz na ayon kay Abante ay maanghang ang mga banat laban sa mga miyembro ng Kongreso, partikular na sa mga komite ng House Quad noong nakaraang taon. Labis umano ang kagustuhan ng kongresista na makita ang partikular na vlogger na ito matapos umano siyang murahin sa mga post nito. Ang sabi niya, panay kabubuhan sa Quad. Sayang kuryente sa'yo. Huwag mo sa kanya. Ano yung pack you? Nagmura na naman siya. Hindi ko na babanggitin yung mura niya. Pag tinatanong kung anong legislation ginawa niyo in relation to this, BS, ano ba yung BS? BS inquiry, sasagot ka. Swelduhan ka ng taxpayers. Pino na rin ng kongresista ang ipinasang excuse letter ng naturang vlogger at binalatan ito sa pagdinig. Seryosong akusasyon kasi umano ang mga binitawang salita nito laban sa mga miyembro ng Kongreso. O nakalagay dito, after meaningful consultation with my lawyers, gumaya pa na I have decided to respectfully decline. Respectfully? Minumura tayo, respectfully? Ha? To share my knowledge on matters. Hindi knowledge ang kailangan natin. The lawyer, if this is like... Oo. Ask the lawyers kung libelous yung ginawa niyo o isplant. Nadala na rin ang kanyang emosyon ang Bible Baptist pastor na kongresista at hindi naiwasang magbitiw ng mga di kaya-ayang salita laban sa no-show vlogger. Hinamon niya itong magpakita sa harap ng komite matapos namanong pagmumurahin sila nito sa kanyang mga post. I would like to categorically state that I am neither paid by POGO operators. Hindi na pinag-uusapan. Pinag-uusapan natin yung mga sinabi niya. Tapos respectfully, Elizabeth Joey Cruz. Nakikinig po sa atin ngayon, nanonood ngayon. Humarap ka dito, kumatapang ka. Hirap sa iyo, nagmumura ka nang dyan na wala kaming kalaban-laban. Humarap ka dito. Dito. Karamihan na mga inimbitahan na no-show sa pagdinig ay nagpadala ng kanilang paliwanag kung saan binigyan din nila ang kanilang freedom of expression. At para umano sa mga social media personalities na ito, isang paglabag umano ito sa kanilang freedom of speech.